Ayaw. Ayun, hindi ka lang sa gilid. Diyan sa gilid. Sabi, para mahilig siya.
Yan, iba dyan, mga busted pang ano, ang mga motor niya, yung mga, ano, yung substandard ba? Yung mga dineliver sa amin, hindi ba yung mga... Bakit titinig yung wala yung ano? Oo, dyan. Malakas kasi, ano yan sa Mas katawan. malakas ang kurente yan. Hindi, mas malakas siya. Oo, mas malakas. Voltage. Ay, talaga. Kasi yan, lahat ng nerves mo, Pati yung pati yung buhok mo dito. Ayan lang. Gili-gili. Galing na kayo doon. Oo. Thank you ah. Oh, Jagger! Hi! Si Pilipino looper yan. Hi, vlog. Hi, vlog. Welcome to my guys. Welcome to my guys.